Boy Tapang kasi sumakit yung tiyan. Siguro kung ano-ano kinain, hindi sanay sa pagkain na Maynila, tsaka yung sa tubig na ano siya. Hindi sanay yung katawan niya sa tubig dito. Siguro dapat nagdala siya ng tubig ng Cebu. Hindi na sa Maynila para okay siya. Eh wala, ang garam. Nagagaran ako kay Boy Tapang. Ito pa naman si Russell, kondisyon na. Talagang palaban na. Talagang sasalang na lang. Eh wala tayong magagawa. Ganun talaga ang buhay. Boy Tapang, garam. Yun, excited kami lahat dito, tapos sumurong ka na lang ng parang walang nangyari, ayun. Yun, naiinis ako sa'yo, sa totoo lang. Lahat kami dito, bakit? Kasi akala namin eto na, tuloy na yung laban. Yun, tuloy mo lang yung pag-inom mo ng tubig ka na, bye. So, ayun, di natuloy yung laban ni Russell tsaka Boy Tapang. Sayang, kasi si Russell, kumbaga nag-training siya ng matagal. Tsaka ready na yung yung montage ko kay Russell. Nabivision ko na yung makikita kong binubuhat na namin si Russell, tsaka yung pag-iyak niya na panalo siya, ganun. Kaso wala. Day 2, Day 3, Day 4. A few moments later. Mukbangan ng usapan, palis kayong lahat. Boy Tapang na naghari at walang makatapat. Mga kahinang nilalang sa kanya di umubra. Basic lang yung tibugi kahit buhay na padaka. Spaghetti may bulate, basic lang ako. Kaya mo yain kahit napako pati bubong. Immortal na nilalang, wala siyang pinatatakot. Ang Boy Tapang ng malakas kaob, lahat ng pumalaban. Gagamba na buhay, itis malo alupihan. Bechino tuyong at silo di inatrasan. Lahat ng sasabuka ay panis lang sa kanya. Kung tibugan ng usapan siya ang hari talaga.